Hi guys, this is Bob's Graphics. Text tricks at CorelDRAW 2019. Ito yung guys mga gawa ko sa CorelDRAW. Sama-sama ko na sa isang active window. Guys, ito yung wish ko lang na gagawin natin ngayon. Constant. Na Century at Century 751. Ayan guys, nag-group yan, editable, lahat yan editable guys. Ayan. Ang gawin natin, select all, yung Ctrl G, then pindutin mo yung extrude. Ayan guys, oops, pindutin mo ito, nakahid lang. Lagyan natin ang kulang para madaling maintindihan. Kumain mo lang guys, lagay mo lang yung color. Pinutin mo lang yung kaganda ng region. Sulit yun guys. Ako lang guys yung nagkawaro. Parang gumalaw siya. Yun. Softing text. Ito guys. Ang guys CorelDRAW. Kala mo hindi kaya ng CorelDRAW, no? Kaya yan guys. Pindutin mo lang yan. Bieng, scale with object. Guys, Bob's Graphics, CorelDRAW Graphics Suite 2019. Wala ako nagbabalik guys. Almost 1 month ako hindi nakapag-upload ng mga videos ko sa Bob's Graphics. Please subscribe guys. Salamat.